showbiz fanatics, pamilya ni Mr. Rico Yan. Abay nagsalita na tungkol sa paggawang tourist spot sa kanyang puntod. So, narito na. Viral ngayon ang mga larawan ng ilang netizen na bumibisita sa puntod ng yumao na idol na si Rico Yan sa Manila Memorial Park. Sa unang tingin ay tila wala namang issue ang pagdalo ng mga ito, ngunit nang bigla na lamang dumami ang mga taong dumadalaw at nagpapa-feature sa puntod ay tila ginawa na itong tourist spot ng mga tao. Ang malalapa ay ina-upload pa ng mga ito ang larawan na kuha sa puntod ni Rico sa social media na siyang ikinabahala ng ilang netizen. Sa katunayan, marami ng mga video sa TikTok kung saan highlights ang mga larawan ng netizen na nakapost pa sa tabi ng puntod ng namayapang artist. Dahil dito, ilang mga personalidad na rin ang nagsalita at nagbigay ng komento patungkol sa mga bagay na ito. Dahil tila baga sinasabi ng ilan na hindi na raw pinatahimik ng ilang mga netizen ang punto datang kaluluwa ni Mr. Rico yun. Kaya naman agad na umani ng samot saring komento at reaksyon mula sa mga netizen ang natulang, naturang larawan, mga larawang ng mga ito sa punto ni Rico. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen ng mga larawan at talaga namang narito ang ilan sa mga kanilang komento. Ginawang kapamilya si Rico saad ng isang netizen. Si Rico, oh, at of course, siya. hindi rin nagpauli. Eh. Ito pong, uh, pong si Mr. Oji Diaz. Panawarin natin ito. Oh, oh, talagang pinupuntaan siya sa kanyang puntot. Siguro ito yung ilan doon. E 2002, namatay si Rico yan. Oo. Oh. Oo. Oh, oh. So ilan taon sila noon? Sindi so, pa sila buhay noon. Oo, pwedeng hindi sila buhay, pwedeng maliit pa sila. Oo. Na malay ba na Manila? kung sino sili ko yan, hindi. Hindi na rin po naiwasan na nagbigay ng kanyang komento ang pamilya Or ang kampo po ni Mr. Rico Yan hinggil sa mga fans sa ginawang tourist spot ang puntod ng yumaong aktor So base po sa statement nitong si uh, Mr. Bobby Yan na siya pong uh, kapatid ni Mr. Rico Yan Or nang namayapang si Mr. Rico Yan ay hindi naman daw di umatno nila pinagbabawalan ang ilan sa pagpunta sa puntod ng kanyang kapatid Bagkos ay hindi na raw di umano bago sa kanila ang mga ganitong senaryo dahil pagkatapos ngang mamaya pa ang kanilang kapatid ay meron ng ilang mga netizen at ilang mga kababayan natin na mula sa ibang bansa ang umuuwi sa Pilipinas para lamang po makapunta o makadalaw sa di umano'y puntod ni Mr. Rico yan. Kaya naman parang wala naman pong negative comments o negative reactions coming from the family of Mr. Rico. Sabi dito, Ayon kay Babian, hindi nila pinagbabawalan o pagbabawalan ng sino man na nais dumalaw sa puntod ng kapatid. Hindi umano ito ang unang beses na may dumadalaw sa kapatid. Sa katunayan, wala taong 2002, patuloy na may dumadalaw sa puntod ng aktor na ang iba ay nagmula pa sa ibang bansa. Wala namang pong pinakitang negatibong reaksyon si Mr. Babian sa kanya mga nabalitaan. Ngunit ilang mga netizen ang nag-react patungkol ay negatibong reaksyon patungkol dito. Una, sabi doon, ginawang kapamilya si Rico sa ad ng isang netizen. Comment naman ng isa, anong trip na mga to? Pati na matay ginagawang plout. Kapal ng pagbumukak, hala mo na kamag-anak ni Rico, sabi ng isa. Marami rin ang nananawagan na madlam people na sana itantanan ng aktor at patahimikin na ang kaluluwa nito dahil matagal na itong yumao samantalang wala pa nang pahayag ang ilan sa mga kapamilya Bukod po kay Mr. Bobby yan. So, nagbabiral po lahat ito sa TikTok board. Dayan. So, talagang kumakalat po yan. Nagtitrend po siya sa TikTok. At para lang po sa kaunawaan ng lahat, sino nga ba, ba talaga itong si Mr. Rico yan? Base po sa isang pepsionary. So, his death shock the Philippine. Pilipinos. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin inaalala noon, ang mga tagahanga ang pumanaw na si uh, na aktor na si Rico yan. Si Rico ay kilala rin sa dawag na Mr. Dimples. Ngayong March 14, last March 14, 2023, ay 48 years old na sana si Rico. So, March uh, 14, 2024, 49 years old na sana siya. Pero dahil sa na namatay ang isa sa hindi matatawarang mati ni Idol sa showbiz at ang kanyang henerasyon habang nasa bakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan noong March 29, 2002. Siya ay 27 years old lamang noon. Ang tunay na pangalan ni Rico ay Ricardo Carlos Castro Yan. Siya ay pinanganak no March 14, 1975 sa Medical City, Pasig City. Si Rico ay mula sa pamilya ng mga negosyante at sundalo. Ang kanyang lolo na si Manuel Yan, ang dating chief of staff ng Armed Forces of the Philippines, naging ambassador din ng Pilipinas ang kanyang lolo sa Thailand, Indonesia at United States. United Kingdom. Ang kanya mga magulang ay sina Roberto Yan Sr. at Teresita Castro Yan. Meron siyang tatlong kapatid na sina Geraldine, Tina at Bobby Yan. Si Bobby ay sumubok din mag at naging TV host ng inang programa noon sa telebisyon. Si Rico ay nakapagtapos ng elementarya sa Cyber School noong 1988. Sa DeNasson Santiago Sobel School sa Ayala Alabang naman siya nag-graduate ng high school noong 1992. Nasa huling, nasa huling taon na si Rico sa De La Salle University sa Maynila bilang marketing management student ng aksidente siyang madiskobre ng isang talent scout. Sabi niya sa panayam ng dating Public Affairs program ng ABS-CBN, "Na people, I was eating in one of Dal fast food in Salle, a talent scout came over asking me, asking if I want to be a commercial model. Sabi ko, yeah, yeah, right. Because pumipila and he just come over. So, akala ko ginugod time ako nito. Naging household name ang pangalan ni Rico dahil sa sikat na sikat niyang astringent commercial noon na may taglay na sikreto ng mga gwapo. Maswerte namang kasama sa screening committee ng kanyang Press TV commercial ang Noise Star Builder at ABS-CBN Talent Center Big Boss na si Johnny Mr. M. Manahan noong November 1995 kabilang si Rico sa inilunsad na Star Cycle Batch 1 ng ABS-CBN Talent Center ang dalin, Ang dating talent manager arm ng ABS-CBN na ngayon ay kilala bilang Star Magic. Bukod kay Rico, kabilang din sa nasabing batch sina Victor Neri, Regine Tolentino, Cholo Escano, Jackie Mansano, Maricel Morales at Tricia Salvador. Noong 1996, nakatambal ni Rico si Judy Ann Santos sa youth-oriented series na Gimmick, kabilang din sa kasang ibang promising talent ng stars Circle na sina na Magdangal, Marvin Agustin, Dieter Ocampo, Mylynn Dizon, Bojo Molina, Diego Castro at Giselle Tonji. Ilan sa mga pinagbidahan niyang prime time series katambal ang kanyang real and real life sweetheart na si Claudine Barreto ay Mula sa Puso, 1997 to 1999, Saan ka man naroon, 1999 to 2000. Bumida rin ang matini idol sa pelikulang Dahil Mahal na Mahal Kita noong 1998, Kay Tagal Kang Hinintay, 1998, Mula sa Puso, The Movie, 1999, Gimmick, The Reunion, 1999 at Got to Believe, 2002. So narito naman po ang love story ni Rico Yan at ni Miss Claudine Kaong 1998 nung official na naghiwalay si na Claudine at ang boyfriend niyang si Mark Anthony Fernandez Ang sumunod na naging karelasyon ni Claudine ay si Rico Nagkamabutihan ng dalawa sa set ng Dahil Mahal na Mahal Kita noong 1998 Bagamat nagkatambal na sila dati sa mga pinikulang Rage Romance at Madrasta 1996, Flames the Movie 1997, ito ang unang pagkakataon na parehong silang single at available. Matagal nang hiwalay si Claudine kay Mark. At si Rico naman ay nakakalas lang sa long time non-showbiz girlfriend nito. Agad daw nahulog ang loob ni Rico kay Claudine dahil ayaw na rin sa mga nakakakita sa kanya sa industriya ay likas na malambing ang actress. March 4, 1998, nung opisyal na naging magkasintahan ang dalawa. Itinuring silang ideal couple ng publiko bagamat may agam-agam na noon ang ilang industry insiders dahil sa mga samot-saring intrigang kumakapit sa kanila. Inakala ng kanila mga tagahanga na sila, sana na ang magkakatuluyan. Inilarawan pa ni Claudine si Rico na balang araw ay magiging isa itong perfect husband at perfect father. Kaya't ikinagulat ng lahat nang pumutok ang balitang naghiwalay sila no March 4, 2002. mismo araw ng fourth anniversary nila bilang magkasintahan. Hindi inakala ng marami may na may pinagdadaanan ng dalawa dahil sweet na sweet pa sila sa telebisyon habang nagpupromote ng pelikulang Got to Believe, ilan linggo lang ang nakakaraan. Ang hindi alam ng marami, matagal lang problema si Nariko at Claudine. Di umano, may matinding pinag-aawayan ng dalawa, ngunit kailangan nila itong itago sa publiko dahil narin rin nasa gitna o nasa sinihan pa ang kanilang pelikula. Ilang linggo matapos ang kontrobersyal nilang awa at hiwalayan, pumanaw si Rico noong March 29, 2002 habang nagbabakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Ang dahilan ng kanyang pangkamatay, cardiac arrest due to acute hemorrhagic pancreatitis or bamumot. Mabilis na kumalat noon ang balita tungkol sa kanyang kamatayan dahil uso na noon ang text messaging. Inilipad ang bangkay ni Rico sa isang military plane mula sa Puerto Princesa patungong Maynila. Sa isang live report nito makikitang nasa likod ang ABS-CBN broadcaster na si Karen Davila, ang bangkay ni Rico ay nakabalot ng kumot na puti. Naging national issue ang biglang pagpanaw ni Rico dahil sa kanyang kasikatan. Palabas pa rin noon sa mga sinihan ang Got to Believe ang blockbuster movie ni Rico at ng ex-girlfriend niya si Clondine na nagbukas sa mga sinihan noong Feb 22, 2002. Dahil sa untimely demise si Rico... Extended sa mga sinihan ang pelikula nila ng ex-girlfriend. Ibinurol ang mga labi ni Rico sa Lasal Green Hills. Dinagsa ng mga taong kanyang lamay, gayon din ang kanyang libing sa Manila Memorial Park sa Parañaque City. Live din na panood sa ABS-CBN ang paghahatid sa huling hantungan ng aktor. Pinamagatan nilang special coverage na Paalam Rico. Nadamay pa nga noon sa issue ang sexy star at start stock host na si Rosana Roses dahil sa kanyang pahayag sa live telecast na show ng drug-related at hindi ba ang ikinamatay ng aktor. Dahil sa kanyang espekulasyon, binatikos na musta si Rosana, kaya pansamantala siyang pinagpahinga sa start talk ng GMA Management. Pero base sa autopsy report ng Philippine National Police, negatibo sa droga ang labi ng namayapang aktor. So, ganun po nag, ganon uh, ganun po umikot yung storya uh, nitong si Mr. Rico Yan at ni Miss Claudine Barreto.